sa vlog, guys. Hi! Ikaw ba energy? Hi! Ikaw ba energy? Yung bilihan ng ticket niya. Oo. Nanonood pala ako na live vlog. Live vlog. Let's go, taste buds. Akin ba to? Yes. Ayun, ang fresh nito, oh. Andito kami sa Hiraya, Manawari. Saan? Bakit? Asa na kay Christoph? Say hi! Wala mo! Grabe! Yes, ang magaling niya. Ang galing. Uy! Wala pa kayong lalapitan. Pero parang pwede mo siyang paikutin. Yan na! Sagot yan dito! Low battery. Return to home promptly. Battery level is low. Was it fun playing with the waves, Christoph? Yeah. There, sa quick-quickan. No po. Oh. Oh. 25. Eto pa magkano? 20 po. Gusto mo isaw? Atay. Di ba? Dalawang isaw. Papainin po natin. Papago. Be, gutom na gutom yan. 30. Okay, ang lawang mga J. Exposure dapat. Bakit hindi gamit ito? Iyan mo. So, hi guys. Nandito kami ngayon sa Gayuma Cafe. So, I ordered. I was stressed. So, nag-gain ako ng weight. Parang umabot ako ng 100, gano'n. Jog. Kahit hindi. Oh, wag mo i-reveal. Baka i-reveal mo bigla. I-blip na lang niya. Gaya, beep! Say hi to the vlog, KG. Is that all? Is that all what you want to say? Yeah. Okay. If you say so, KG. Lalaki yarn. Naka-aerox, di ba? Our second day. Init. Oh, ang init to ano. Malambot. Flat kami. Lat kami. Check mo nga, kung flat. Feel ko yung harap. Mga... Hey guys! Let's go! We're in na. We're in. Where is this? Alam mo itong vlog na to? Parang Parang never nagkaroon ng maayos For the coffee. Yes! performative. Ay, Take over na naman to. ayan. Vlog na ba talaga yan? Vlog na talaga to. With the 34 seconds on the running. Bakit pa nalabas ulit siya? Ah, nagmo-move pala yung camera niya kapag ka ano, wow. Wow! Kinay. Performative. Kala mo talaga ganun yung mga reaction, sasabihin niya, tang inang ganyan nito.
We're here guys at Salt BALER. Salt BALER! Hindi na nagkaroon na maayos na. Ayan, nandiyan na yung food namin guys. Okay, we're here. Sa falls. Apparently, you want tubig. Oh! Oo, may kung... Igib ka muna ang client, lagyan mo. Sige na, dun sa video, di ba? Worth it, bakyatin? Hindi, okay. Stop. Binidyohan mo na lang para saan. Pinidyohan ko na nga lang. Okay, siya makita niya. So guys, ayan, magsa-surfing na yung mga legit na surfer. Ano mo yung board niya, please? Yan na siya, yan God. Yan na, budol talaga. Hindi niya kaya. Ayan, say kayo hi vlog. Hi vlog! Let's go! Okay. So guys, we're here in Yellowfin. Hindi na nagkarinigan. Kasi lahat! Bakit na mapayawan mo kayo? Wala ka ka na ng loko. Hi guys, currently sabi ko sa'yo eh, dito kami sa Yellowfin Bar and Grill. Anong in-order natin? Lumpiang Shanghai. Lumpiang Shanghai, Sinigang na Blue Marlin. Blue Marlin, grilled pusit, pork sisig, coke, at saka 5 rice. Ganon kami kalakas kumain guys. Sana naman masarap yung tuna nila or ano yun, Blue Marlin. Kasi ano sila eh, Yellowfin Bar and Grill. Charing. Ba't ako dito? Hey, we're gonna eat dinner. Yeah, dinner. So hi guys, nandito kami ngayon sa may Cuatro Canto sa BALER. Guys, tikman nyo yung amaretto sour nila. Grabe, sobrang sarap. ano yung drink mo? Anong tawag sa drink na yan? Ano How daw? about your drink? Red sangria. Wow. Tequila sunrise. Old fashioned. Oh, wow. So yun guys, punta kayo dito sa may amaretto sour. Malapit siya sa may, ano yun? Yellowfin tuna. Yellowfin tuna. Yellowfin Tama. Bar and Grill. Di ba yellow?
Alam ko kasi yellow pinto na lang din eh. Ayan siya guys. Puntahan niyo yan. Ayan yung mobile bar nila. I swear, ang sarap ng Cuatro Cantos. Kahilera ng sol. Kahilera siya ng salt, yes. May parang ano lang doon, barrier. Barrier! May obstruction. May obstruction. Obstruction to the room. Obstruction to the room. So yun, bye guys! Sige lang ako.